Rin nga ni, maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, until you do, I'm gonna Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato. up the town, Unang bungal daw na in Monday. It's good to be back. food and howl like the love crowd until you Medyo nag-recharge pero nagluluha pa ang mata. just say no time, Fight sana. leave, let's Basta buruhay. instead of Bakit ito nga po sa lingkod, Mardela dahil iba sanit sa nabirot yan. Hanggang 12 o'clock po ito sa mga istorya. Mga pangyayari sa palibot kasabay po dyan siyempre. Ang bulos ka ng impormasyon na haliman po dyan sa luwas sa pagi ka Mega Force Patrol. So dago sa pangalap ng mga istorya, tanganing mabalangibog sa banwa si mapukahan mga turog sa pansitan. Yan po dyan ang samuyang Field Commander, Cebu Reporters Jimmy Nasalita dyan sa 3rd District. Yan man si Joshua James Vino sa Daraga area. Karen Ala sa Kapitolyo Provincial. Yan po sa City Hall si Partner Al Armario. Mantang yaon man mga tugang si Angel Mustasa sa Regional Center Site. Asin sa Legazpi 4th District. Pading Jomar Bien biyahing Santo Domingo to TV. Yan po sa 1st District. can I hold Jomar Bien, kaya pong koresponsal dyan sa Premier Distrito. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. on your window too? And siyempre, yaon po mga tugang si Kuya Jun Apolis sa Lado Technical. Knock and ring and tap Nabigla ka subago niya ko bako dakula naglawga. and ring and Sadit. knock Aglo ni sa Aglako-lako ka na si Chief. Yan man mga tugang si Jerome Nico Martinez dyan po sa DCGB Social Media Department ito pong IT. Siyempre sa newsroom, tap on kompleto ang Papa Mars Angels. Yan po dyan si Jenny Matthew Baleran, moon is si Shara May Liron at saka si until you do. I'm gonna Nicole Ann Gloriani. door. At siyempre katuwang taman mga tugang sa pag-update ng mga pangyayari sa News Online Facebook page si Jimos Barrios. Kami po ka boss, minasaludar, mga kababayan, minapapanin sa rumbag ng morning. You say Hain man ka mo sa mundo, ingat sa napirmi, hey little girl, lalo sa mga nagdadrive, find a song at saka sa mga manginginom, instead of counting sheep. drink moderately. Can I hold Ang alak sa tulak, there? bakong sa alimanta. Knock on Good morning kay Sir Noriel Navigueras. tap on Kakanta ba sining man si Kuya Bob Candano. Good morning, Kuya Bob. come out At saka si Mading Cora na Balaoro is also watching. At saka po nagantabay sa WGB 106.9 dyan po sa Tabaco City. And sa 729 kilo sa bitang ka mga radyo. Namiss kita. Namiss kita, Papa Mar. Ay salamat po, Tabi. May nasikaso lang ito sa buhay, ta. Saro yan sa mga kapital na dapat ang atamanon. Kapag rimati kita. Alright. Mga tugang naman po sa mga kababayan. Ay, good news ito ha. Imagine to that. Guinness World Records mga tugang ang Pilipinas.
nakuha kang Pilipinas matug ang title na largest display of solar-powered lamps. Ha? Nasa 2,800 na solar lamps ang ginamit. Duman po sa art installation sa pangenot kan Liter of Light. Sarong non-government organization na nagsusulong kan malinig as in sustainable na paggamit ng enerhiya. Pigtataunin na sa komunidad. Actually, yung solar lamp dito made of ceramics. Ha? Tapos yun, ginamit po yun para makuha sa Guinness World Records na may title na largest display of solar-powered lamps, Pilipinas. Yun na po may pugol mo niyan. Kanasambit po mga tugang nano yan. Na titulo, dyan po sa largest display of solar-powered lamps. Gusto mong sabihin, mga tugang, may ano yan, may mga komunidad na mapapailawan na naman. 2,800 din eh. I-display mo na siya for some time and then after that, itataon na po mga tugang sa mga recipiente ito na mga solar lights po ninda na pinag-assemble. Mga kababayi ang nag-assemble na ining Liter of Light. No? So, congratulations po tabi sa tuya sa Pilipinas. Di ba? Okay, then, talking with that, kan Sabado, may pinadara sa kuya via email and sa messenger si Sir Larry, as tuya pong kapartner sa Philippine Movement for Climate Justice na naong masinda because may sarong lokal na gobyerno po digdi sa tuya sa Albay na nanginot na, kumbaga modelo na, ha? Modelo na para digdi sa renewable energy. And kasubago na interview po baga mga tugang si Tainando Gonzales na ang sabi nga ni mga tugang, na ini po, sabi ni Mayor Gonzales, sarong long-term savings and environmental benefits na importante mga tugang para po sa mas madali na pagpaangat kan serbisyo publiko. Inipalan mga tugang binugtakan nin mga solar panel installations and battery systems ang gabos na 55 barangay hall dyan po sa Ligao City. Ha? Ang sabi mga tugang ni Sir Larry, sa Philippine Movement for Climate Justice, sarong national movement na nag-advokar mga tugang kang climate justice and just transition, asin so Albay RE Network, sarong Local Renewable Energy Alliance na nagsusulong sa ambisyon mga tugang kang probinsya kan Albay na magagawing rapid transition to 100% renewable energy and magpromotir mga tugang ning Albay RE Roadmap, Renewable Energy Roadmap. Sa inda pong kukomend, katawan ng komendasyon ang City Government of Ligao dahil na sa makusog asin determinadong pagsulong kang clean and renewable energy kasunod kan matrayumpo na instalasyon kan mga solar panels and battery system sa gabos na 55 barangay mga tugang, barangay halls dyan po sa Ligao City. Ang inisyatibo, siyempre pinanutan po ni Mayor Nando Gonzales, apisar kan diit sa nanganian pondo mga tugang kang Ligao. Pero ang sabi kang PCMJ, ka mga partners ta, ini nga minarepresentar kan sarong dakulang lakdang sa pagtaonin clear direction bilang pagresponde o pagsimbag mga tugang sa naglalala na climate crisis asin po ang papuro-palsok na supply ng kuryente sa probinsya. Ngayon. Kaya maski nga ni mga tugang igwanin dakulang renewable geothermal energy source ang probinsya, ini pong local distribution of utility na ALECO, mainly ang source kan supply hali po sa coal-fired power plant. And according to scientific studies, ang coal
Kasabay pang ibang mga fossil fuels, iyo ang main culprit kan greenhouse gas emission na padagos po na nagpapaitaas kan global temperatures na minakausa ng climate change. Now sabi ni Amigong Larry, ang Senior Energy Program Officer kan PMCJ o Philippine Movement for Climate Justice, as in party man siya kan Secretariat kan Albay Renewable Energy and Investment Summit na ginibo kay ito pong last year, September 27, 28 to 28, 2024. Ay, mga 1 year na. Ha? Diyan po sa Oriental Hotel. Ininisyar, as in nagbukas ng oportunidad, as in ang bilang, resulta ka yan, igaw po nindua na wind energy projects, ansaro sa Ligaw, as in ansaro mga tugang sa munisipyo ng Piduran. I think na ibareta na Jenny, yung alternative, duman po sa Piduran. Tapos ining sa Ligaw, igwa na inuta po na binareta ta na pag nangyari po yan, may combined capacity ng 200 megawatts. Ha? Dagdag duman sa solar as in hydro potentials na pwedeng maprodusir nin mga 300 megawatts. So ini, nagpapatunay ng Albay, mga tugang, mangingenot sa energy transformation kanasyon pasiring po sa clean energy. Okay, puwan sa naman mga tugang na magtarabangan para sa meaningful solution sa climate crisis. Makadevelop ng national energy security as in ma-improve ang ALECO services. Now, under mga tugang sa leadership ni Mayor Gonzales sa kakambago pong provincial government official sa panginat po ni Governor Noel Rosal at iba pang mga opisyalista, pwedeng makamtanta mga tugang iyan po na kamautan tang magkaigo kita nin pagkakaiba duman sa ibang mga LGUs. So sana may maulakitan si Mayor Gonzales na mga LGU. Baka si Mayor Bong Banda, Mayor Nomar Banda, harani ang puso ni Mayor Nomar o na Mayor Bong sa solar energy, sa mga solar power. O baka ang munisipyo ipasolar na. Tangani na yan, makatipid-tipid. Ano po? Tadakulang katipidan. Ang sabi kan sarong barangay official na nakauron duman, dati sa Ligaw, pigubayadan ditong sarong barangay hall duman, pigubayadan na city mill. Kanabukta kaning solar panel and battery system, yun, 2,000 na sanda kada bulang pigubayadan nila. Didakulang katipidan. No? And may dakula pang plano, mga tugang alkalde na ang sabi, pati itong mga farmers, tatabangan, ma-shift sin duman mga tugang sa irrigation na solar powered. Irrigation system na solar powered. Kapag ngayon tinabangan mga farmers, nagtutubod si Mayor Gonzales, who is also a farmer, na pag tinabangan mo mga farmers, ma-inspire mga ini, mag-igo sa mga ini na mag-improve kasi ng produksyon. So dakulang bagay po yan para po sa tuyang mga kababayan. So yan po tabi, mga katugang pinag-update lang ito na ugma kita, na may Guinness World Record, tapos kunyan, no? So Ligaw, nanginginot man mga tugang sa probinsya, sa tuya pong mga nasyon, sa tuya sa Pilipinas, sa mga probinsya na mga banwa, maski syudad na maski ditang kita, yan, nagibuhan na mag-transition kita from solar, mga tugang, from ini pong traditional o conventional na system, mga tugang ka energy towards solar. Ayan. So, pag naman pa ito pong wind power, ay dakulang bagay na, mga tugang. Mayaman kita taligdi. Sabi duman sa pag-aadal baga, yaon digdi sa tuya, mga tugang ang maray na espasyo, mga lugar na pag suminikat ang saldang kanal daw, makakaharvest din dakula. The likes of San Miguel Island, mga tugang, dito sa may parte kan Legazpi, diyan sa may parte kan Piduran, asin sa may parte kan Daraga,
And then, maging dyan sa may party kang Kamalig. Di ba? And then, igwa pa kita ning hydropower. Igwa pa kita mga tugang nin solar. Igwa pa ning wind. Tapos igwa na kitang hydro, electric power. O, di ba? Di, naon na gusto gabus. Kaya po na sana talaga na papakinabangan tanong marayta. Dito na papakinabangan gitultul yan. Di ba? And then, sa iba man, mga tugang na medyo may kwarta, talagang mahal po mga tugang ang sa ngunyan mahal pa ang pagpa-installer po ng solar complete system. Lalo kung papadalaganan mo ang bilog mong mga ekipahe dyan sa Laugan Narong. Oy, good morning kay Sir Francis, ang samuyang El Presidente, kang dai na tutumba. As agyan kibagyo. Tirindo ka po sa 41 sa mga dugang kang 430 sa Romang Gibis Chapter. Kang kabalikat Civicom. Ayan. Good morning, Sir Francis. Hey. Iyon na yan, mga tugang ang kay Puwanta. Mahal-mahal talaga. And then, ang maintenance ka yan, medyo mahal din. Kaya dapat adalan mo kung paanong paglinig ka yan. Tsaka dapat ang battery, dahil po nadidrain, tayan ang pinaka-numero unong magabat sa bulsa. So magdagka mo ng limiter na dahil siya ma-distract, dahil siya ubusan ng karga, mga tugang, dahil siya malobat ng sagad, dyan nahihirapan ng battery pag nasagad siya, tapos makarga siya, nimpayang gusto, patindan trabaho niya, dyan tulos nararaot. Iyo, so dapat ko kaning espasyo na may karga pa siya, pero magsiset down na yung system mo because inabot na niya ito pong limit na magpupurtihir sa imong baterya. Okay. Okay, sige po tabi, adi. Sabi ko anikan sa inyo, luway-luway sana. Pwede man po yan na diit sana, upgrade sa saning upgrade. Piliin mo muna primero. Arin mo na papailawan mo ngayon mga ilaw sana. Adi, medyo buro-barato yan. Ha? Pero kung minamit ka na nga nikan sa mga may aircon ka, may mga appliances ka pang iba, ayan talaga, magabat-gabat yan. Magabat-gabat po talaga yan. Lalo kung makwenta kang pirang beses, pirang oras mong gagamitin siya, ay talagang medyo magabat-gabat yan. Because, maray kong sual daw sana. At least kung mga pang-al daw sana, yan sana ang gamitin mo, dahil kang problema dyan. Pero pag nagmanggi na, yan, medyo may problema na tayo. Kaya, ang pagpa-install kapag kwenta, iapot ka, pero yung load mo, pero yung oras mong gagamiton, nakaning makwenta talaga kung pira. Yan duman na mga kakaigwa ng pamasyon kung kurano na, ang sa'yo mong gagastoson. Ang iba, iabot ng 300, ang iba 500, depende, mga tugang sa load na kakargahon mga tugang sa renewable energy. Lalo-lalo na kung talagang matotally mahali siya mga tugang sa Aleco Power. Di ba? Okay. Hello kay inaanak Antonio Pradas Garcia Jr. Tol Brad. Watching morning ay shout out sa Piñaranda Legazpi Garcia family. Yung gikono nuan. Alright? O yan po tabi mga kababayan ta. Ang saro ng mga pinagtawan taning panahon mo niyan. Alright. O di kasubagong aga nagala ko sa mga 12:30. Loy-loy sa sudalagan ko medyo primero maluya sa mata. Pagkatapos saglikay ako sa mga ayam. Ayan. O ikap, tabi San Isidro kay Brad Danny Ballester. Kasubago tabi 7 na mga ayam ginaribong playground naman, so tinamputa dyan na hali sa may pigirahay na tulay hanggang duman sa may orinatonin na may irning. 7 Draculaon pati. Ayan. Sana po sa mga tagsadiri, maging responsable man kita. May patani din si Kapitan. Na dadala ko punda tabi yan, ni impound. Nakadiresquido. Mga paramotor kakadiresquido po dyan. Mga barayad pa ka mo. Ngunyan na tabi, iba po ito biyang gabos na mga, mga ordinansa.
tangani na madisiplina kita. Be responsible owner, dog owners po tabi. Ano? Alright, dugaan tan istorya, alip dyan sa luwas mga tugang. Dagdagan tan impormasyon with partner Alarmario na sa linya na. Ready na. Good? Partner Al, good morning sa imo partner. Namiss kita partner. Please come in. Yes, welcome back, partner. Full pledge na ngunyan na Liga President kan Legazpi City Aha. sa 70 mga barangay si City Councilor Milabal. O yun. Aha. Yan ang kinonfirmar ni Mayor Isyam Ismael pagkatapos na nagtukaw na siyang alkalde na dati siya ang presidente kan Liga kan mga barangay. Aha. Alagad ngunyan ang vice president niya na dati yun nag-represent siya naman sa Sanggunian Palunsod. Ngunyan full pledge na siya na Yun ang- ma-representar yun ang reyna. kan mga barangay. Yun ang reyna ng mga barangay. Opo, reyna ng mga barangay si Dali ka, no? City Councilor Milabal Garo. na pirmi na niya naka uniform. Ano, Nene. Partner, Barong. isinalin ni Mayor Isam. Opo, Poder. siya na. Ayan. Siya na. Siyempre, dating Vice President, ngunyan so Presidente, lagi ng alkalde, kaya masurtihon ini si Manay Milabal at siya ngunyan si talagang full pledge na representative kan 70 mga barangay. Kaya gabos na concern na partner, manungod sa barangay, yaon an ugpa kay Manay Mila, pero ulok-ulok sa nampait ka sa mga manayla na problema ta sanay naman inibaga aluyonono ng naging barangay kapitan ngoyan nagbalik na naman Oho. ngunyan sa saparon niya bako sana sa level kan barangay 2 kundi bilog na 70 mga barangay ang gabos na concern kan mga barangay official mga barangay residents na ipagkapaabot sa liga. Iyan ang sa iyang yan na pinagbabantayan. O kayang-kaya ni Your Honor? Oo, kayang-kaya. Ita, sanay naman iyan. Ginurangan na ang serbisyo publiko. Aha. Kaya at yan, saraw siya sa yaon dyan sa nagibo na inaugural session o manungod sa barangay matters dahil iba Milabal tabian na hanapon. Iyong. Aha. Yan, partner, informasyon pag-aaray halay sa City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Ayan po ang primero ng kada ka mga istorya natin dyan hali sa luwas. Marami pa tayong kwento. Mga tugang sa tuyang pagbabalik. Nakalistang kini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Get ready for school with Metro Supermarkets. Back to school A+ savings and deals from June 12 to July 13. Join our e-raffle promo. 10 lucky winners will receive an Acer laptop. 20 winners will get 50,000 pesos in tuition fee assistance. Every 1,500 pesos single receipt purchase, you'll get 1 e-raffle entry. Check the poster mechanics for full details. Visit your nearest Metro Supermarket, Metro Market, Super Metro, Metro Fresh and Easy, and Metro Value Mart per DTI Fair Trade Permit number FTEB 227358, Series of 2025. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 11. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Suportado kang National Union Journalist of the Philippines o NUJP ang posisyon kang Malacanang na kontrahon ang hirit kang Presidential Communications Office o PCO na halion sa palasyo ang Net25 reporter na si Eden Santos dahil sa pigasabing pagsukay sa protokol. Sa ipinalawas na pahayag kang NUJP, dapat mag-isip ang PCO kung natakaypuhan mag-ambush interview ang mga reporter kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun sa NUJP, dapat aramon ka Malacanang kung supisyente ang impormasyon na pigtatao sa briefings o limitado sa na mga impormasyon na nakukuha ka mga reporter dahil sa grabing paghigpit. Sinabi kang NUJP na mas produktibo kung mag-organisar ang PCO ng regular press briefings o pakikipag-uron sa presidente imbis na pag-initan ang sarong reporter asin salidahan lalo na kung ang mga hapot bakong uyon sa kagustuhan ka mga opisyal na naghahampang sa press briefing. Yan na pangalas 11 Bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga.
Hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Yan ang DCGB. Pagkalipas Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang balik po kita sa programa. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, post mo yan tayo, post mo yan bro. Pray until something happens. Bakitugan, second part nga ribanan po niya ito rin sa programa. Aram mo na ito niyang pungal daw na ninin Monday. Ay mga bisay! Kasrikasan, taod to na naman. Sarap-sarapan ang mga premyuhan. Yan po tabi ha. Diba sa mga kababayan ta, oy mga misis, nag-rollback ba kayong ano? Yung presyo kang LPG, di ba? Ay di, ayos. 11 pesos kada tangke ang ni-rollback. No. So, ngunyan daw, mga tugang, may rollback man para sa aga. Ano yan? An gasolina. Asin po ang diesel. No? 6 o'clock in the morning, may rollback ang gasolina ng 70 centimos kada litro. Ang diesel, nangyari, piling maulog kayo ni sa bangko si BP Henry. 10 centimos ang rollback. Nag-rollback ka pa kaya. Sir Noel, namanalo, 10 pesos, 10 centavos ang rollback nindo. Kerosene, 80 centavos per liter ang rollback. Effective yan tomorrow 6 o'clock in the morning. Alright? O yan po, final na po yan. Alis-sabi sa bulang kristal na pinadala sa kuya, mga tugang kang mga oil companies, kunyan pong aldaw na ini nin Monday. Ang taon istorya, mga tugali dyan sa luwas. This time, nadangog ko si Baby Angel Mustasa.
Sabi ni Vivi Angel. Vivi Angel, good morning. Hello? Ay, Baby Angel, good morning. Welcome back po, Sir Mar. Umalis na ako, naging baby ka na. Bagay man. Pwede naman, Sir Mar. Aha. Ay, kumusta yan sa palibot? Diyaw na ko digdi, Sir Mar, sa opisina kan mahigos na Regional Director kang Maritime Industry Authority Bicol. Dahilan ta, saro baga, Sir Mar, sa mga piga-antisiparan kung pa ka mga nakalihis na aldaw itong pagdakol ka itong mga behikulo na nag-aagi sa man iba-ibang pantalan digdi sa Pilipinas. Dahil sa apektado, Sir Mar, ito kan pag-irahay kang San Juanico Bridge. And then, sa ngunyan, Sir Mar, aramon niya to, aputunta si Regional Director Sir Maximo Banyares, kung kumusta ang kahandaan ngunyan kan mga pantalan digdi sa Bicol Region, na pag-akomodar kay itong mga truck na maagi digdi sa mga pantalan sa Bicol Region, na mabalyo pasisiring po sa Visayas Region. RD, good morning po. Nasa ibong na linya ang samuyang news manager, si Sir Marty Lacruz po. Sir, good morning po, RD. Good morning po, Sir Mar. Good morning po. Apa? Yeah, good morning po. Yes ba? Okay. Now, ano po ang preparasyon para duman sa magiging bulk kang mga lalargata, day baga makakaagi duman, kumbaga limitado ang pag-agi duman po sa San Juanico Bridge? Iyo po, ano po yan, nasolve na po yan, Sir Mar. In fact, immediately nung nagsara po yung San Juanico Bridge, nag-coordinate na po yung PPA, DPWH, and local government po ng Tacloban and Basay Samar and Marina. At inayos po nila yung port sa Amendayehan sa Basay Samar. Okay. Saka yung side, kabila naman pong side is yung Tacloban. So all yung pong na-apektado nung na route na tulay, nagawa na po yung Amendayehan at yung Tacloban. Kaya po yung mga trucks nakakasakay na po dun sa mga LCTs o yung mga malalaki pong barko para itawid po sila from Tacloban to Basay Samar and vice versa. Ayun. Matagal na po yan. In fact, recently po siguro 3 or 2 weeks ago, 24-hour operation na po yan. Dahil nalagyan na po ng navigational equipment yung dinadaan at pag-aagihan ka ng mga barko. Kaya 24/7 na po ang operation. Ayun. So mas lalong nag-ease na po yung route po na yan ng mga vessels. Ano yan, Ardy? Nagdagdag kita dining mga mga barko na magki-cater kining mga trucks? Dahil po, igwa po dyan, I think 6 po yung anong puso na gano'n dyan, tumakbo dyan na barko. And capable naman pong i-transport po ining mga lahat ng mga hali sa Leyte, pasiring sa Samar, tapos pabalik din ng Leyte naman. Ayun. And to give emphasis, yung pong pagsara po ng San Juanico Bridge para po sa mga 30 gross tons up na mga sasakyan. So, ining mga pampasaheros na mga van, so mga minibus, mga dahil po na lampas ng 30 gross tonnage, nakakaagi man duman sa San Juanico. Kaya ang affected lang po dyan, yun lang pong mga malalaking mga delivery talaga ng mga 18-wheeler trucks, which I said, nung nangyari po yung Amendayehan Port, saka yung Tacloban, na ikakarga naman po ng mga existing vessels po dyan sa route na yan. Ayun, opo. Okay. Panahon na ng tag-uran, tabi, RD, at papasok naman kung may mga burubagyo naman. Ano po ang mga preparations sa panahon dyan? Maganda po na itanong nyo yan. Ang Marina po, meron pong in place na standard operating procedure po. May protocol po kami dyan. Sabi ko nga po, in the next few days, i-issue na po namin yung advisory namin sa mga all the ships owners within the jurisdiction of Regional Office number 5 ng Marina to remind them na number 1,
all their vessels should be safely maintained. Na dapat po ay na-check na nila lahat ng mga aspeto ng safety po ng vessels, which dapat na ginagawa na po nila. Secondly, to remind them na always coordinate with the proper government agencies, especially the Philippine Coast Guard, na kapag igawa pong mga storm signal or advisories, na hindi na po sila dapat pwede magbiyahe. Pangatlo po ay to remind them na tingnan na po nila yung mga historically ginagamit po nilang mga sheltering area ng kanilang mga barko in case na nagkakaroon po ng bagyo, para po na itatabi nila na aangkorahin nila ng safety yung mga barko po nila. Hindi yan po sa mga barko lang, pati po yan sa mga bangka, fishing vessels, passenger vessels. Nire-remind po namin sila about these protocols. And lastly, meron po kaming regular compliance monitoring, yung pong enforcement service namin. Umiikot po yan sa lahat po ng mga ports ng Bicol region and sa mga dialogue sa mga operators para po to activate their safety protocol during this type of season. Ayun, very good. At least early, talagang plansado na. Yes, sir. Ano po yan? Kasi po, historically, alam naman natin kung anong buwan yun talagang mga critical. So, we already have our procedure, na-establish po namin procedures para sa ganyan sitwasyon po. Opo. Ay, mariman ako, RD, last week yata nag-celebrate tayo ng Seafarers Day. Iyo po, ano iyo pong po. activities ta? Marami po activities. But ang pinaka-highlight po ng activity is dito po sa opisina ng Marina, nagkaroon po kami ng programa para bigyan parangal yung pong mga pumupunta dito ng mga seafarers natin. Naglagay po kami dito ng free-flowing coffee, snacks, at would you believe, meron din po kaming libre barbero, saka po yung para sa mga babaeng mga seafarers namin. Ganun din po, gupit, manicure, pedicure, all for the seafarers po natin. Natutuwa naman po sila dahil that's our simple way of showing to them how we care for our seafarers po. Opo. Opo. RD, ano yan? May monitoring tayo ng mga naka on board sa barko na dumadaan sa may bahagi ng Middle East. Kumusta ho sila? Dito po sa amin po sa regional office ng Marina, wala po kaming record niyan. Okay. But sa central office po, may makukuha po kami niyan kung kakailanganin niyo po, bigyan niyo po kami ng ilang araw at makikipag-coordinate kami sa central office para makuha po yung data na yan. Yes po, sir. Para din natin, malaman din natin kung ilang mga Bicolano bang nandoon sa lugar na. Iyo po. Wala po. Dito po sa regional offices, wala po na sa central office pa database. Yes pa. Opo. Sir RD, Max, salamat po sa pagpaunlak sa DCGB natin. Unless po may gusto kang ipaabot sa ating mga seafarers, sa mga magulang nila, at sa mga sambayan ng Bicolano nakikinig po. Maraming salamat po at gusto ko pong iparating sa mga nakikinig na taga-subaybay po ninyo dito sa buong Bicol o sa karating ng mga lalawigan na ang Maritime Industry Authority, ito pong regional office sa Legazpi, lagi pong bukas at handang tumulong sa mga seafarers po na mabilis na pagtulong, action kaagad po sa mga pangangailangan nila. At dito po sa Marina, kami po ay nakahanda na tumugon sa lahat po ng pangangailangan ng seafarers, pangangailangan po ng mga mananakay sa mga barko po natin at sa mga pangangailangan po ng mga operators po ng ating mga barko at mga bangka. At nakahanda po kaming tumugon kung ano man po ang maitutulong namin, kung meron pong dapat pang kaming gawin para improve palalo ang services ng Marina. At kung meron pong mga reklamo sa mga barko, aksyonan po namin yan. Nakahanda po kami na magbigay po ng kaukulang serbisyo para sa ating pong publiko.
Maraming salamat po, RD. Mabuhay po kayo dyan sa Manila. Last pala po, if I may be given opportunity, thank you very much for interviewing me at pumupunta po dito ang inyong istasyon para po makakalat ng informasyon. This will be my last week in Regional Office number 5. We have our reassignment of directors and I will be reassigned in Regional Office number 4 po sa Batangas na po ako beginning next week. Malilipat ka na po pala, RD. Ang papalit po sa akin dito is si Director Jeffrey Bangsa. Galing po siya sa Iloilo Regional Office po namin. At isa pong Yun, naputol si Angel. Angel, paki-dial ulit, Abi. At para makuha natin, palista pala siya, last week lang ni Engineer Max, ni RD Max Banyares, ilipat sa Batangas Port. Yan. Sa Batangas na. Hello, yan. Guide. Ayan. RD. At sino ito? Yan nga po. Sir, maraming salamat po. Tama. Siguro this will be my way of thanking po mga Bicolanos, seafarer na Bicolano, operators ng barko, bangka, tourist boats, LGUs at other government agencies na magpapasalamat po ako for in my last 2.5 years of stay here in Bicol ay lahat po kayo napaka-supportive po. Yes ba? This will be my last week po at next week po nasa Regional Office number 4 na po ako sa Batangas and may bago po director ang Marina po, Legazpi. Ayan. Good luck po kami, RD. Good luck po. Salamat po. Ayan. Thank you very much. Ayan. Mga tugang. So yan, Sir Mars, si RD Attorney Maximo Banyares. Malilipat na pala yun sa Sir Mar. Iyo, tama-tama mo na po siring mo dyan. Opo. At isang kapagpasalamat si RD sa mga kapwa Bicolano. Ayan. Opo, Sir Mar. Sige. So yan po, Sir Mar, ang istorya man haligi sa Marina 5 with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB. Thank you very much. Mga tugang, Angel Mostaza with Kuya Boy. Alin po dyan sa Maritime Industry Authority. Para po mag-interview kay Regional Director Maximo Banyares. Ayan, outgoing na pala siya. Papunta na siya ng Batangas. So, may papalit from Iloilo. Marina Iloilo. Natural lang yung reshuffling ng mga head office. 2 years din pala ang sanilang parang tour of duty. Nagdagan tayo ng istorya mga tugang. Nasa linya, Pading Jomar Bienali po sa First District. Padi, good morning, please come in. Salamat, Pading Mar. Good morning sa mga parantapay sa dagdag na bareta. Ipagpapadagos kan bagong pamayukan lokal na gobyerno kan Tambako ang mga programa, mga proyekto na inimplementar kan mga nakaaging administrasyon. Ini ang liwat na pigtagtawan doon ni Mayor Ray Bragais kan Tabaco City sa iyang pahayag kasubago matapos ang flag raising ceremony. Sinabi ni Mayor Bragais na dakol may supisyenteng pondo asin kakayahan ang lokal na gobyerno kan Tabaco para ipagpadagos ang implementasyon kan mga programa e proyekto na pinautob na kan nakaaging administrasyon kaya imposible na asin bakong dipisil sa sainda para ini magkaiganing continuity asin padagos na mapakinabangan kan tao. Kaya sa iyang sinabi kasubago na agad niya ang partisipasyon kang gabos ng mga empleyado i Department Health kan lokal na gobyerno kan Tambako na tabangan siya na mapakaray ang sa iyang administrasyon. Ang siyudad kang Tabaco pakarayon asin ipadagos ang maray na gilibuhan kan mga nainot na mga lideres kan sa tuya pong siyudad. Kini po ang samuyang objeto kan mga presenteng ilihidong opisyal. Nasa maray kitang kamugtakan, nasa maray na financial status, nata taday mapakaray ang sa tuyang pong siyudad. Asin mapadagos ang maray na mga programa, asin proyekto na gineribo kan mga nainot
na lideres. Sa tuya pong kapulisan, Chief, maghuron po kita. Nandiyan na ba si PD? Wala pa. So, yan, padigmarang sayang sinabi and pagkatapos kan pahayag niya matapos ang flag raising ceremony, nagkaigwang una ng pictorial sa mga department heads, sa mga empleyado, sa mga ahensya kang gobyerno nasyonal na nakabase sa tabako aron kan Philippine National Police, Bureau of Fire Protection as in BJMP, and ining bilog na aldaw na ini magiging busy ang alkalde sa pakikipag-olay sa iyang mga bisita na nakipag-appointment na sa iya, kung kaya maging itunganing sa mga nakatalaan ko na pag-urolay niya giraray, kay riba sa mga department heads, pinag-postpone ng unay ni asing gigibon sa aga sa kadakulan kan mga appointment may koneksyon sa halos ika-2 semana na pagtukaw ni Mayor Ray Bragais bilang alkalde kan syudad kan Tabaco. Yan pa din magdagdag na barata, Jomar Bien, DCQB. Thank you very much, Baling Jomar. Mga tugayan po ang mga dagdag na impormasyon niya to. Siyempre yan, ang pagkapadagos kan mga mga proyekto na asang programa na pinunan mga tugang kaito ni Mayor Crisel at saka ngunyan congresswoman na po siya. And then siyempre ang mga programang yan na hagyat man sa liderato ni Mayor Ray Bragais, kung paano niya yan may pagkapadagos. Kayang-kaya nga yan sa tarabang-tabang. Yan. Di ba? O, tama man yan na ngunyan po, gabos. Sabi nga ni Ken, ang gabos, tangangapudan. Tama na yung politika. Trabaho na kita. Di ba? Trabaho na, tangani po na maging masirbantang tultulan sa tuya po ng mga kababayan. Ayan. Di ba po sa mga taga-Bagantabay niya to, congratulations man sa Bicol Region dahil saruman po ini sa mga napili kan mga turista na pirming pagbisitahon, di ba? Nasa linyada man sinda kan mga listahan kan mga turista na pirming pagbisitahon, and yan po siyempre magdudugang man yan sa satuya pong ekonomiya, di ba? Pagpon sa eroplano, pagbaba ka yan mga tugang, diretso naman yan na makunyan, mapasiring sa satuya po ng mga mga lunadan, makakan, maistar, ayan, mabakal pa sa lubong, gabos-gabos na mga tugang ng mangyayari sa tuya pong palibot. Kaya duman po sa mga kababayan niya to, ayan, asikasunta ang mga lugar na pinagbibisita, and at least nagdisaligasmi, sabi nga ni, kunyan nga kita ngaya safe kita digdi, safe para sa mga turista. Alright. Sa mga kababayan may nariparo na medyo nagbaba ngayon sa presyo kang karne. Ano ang tunay, Papa John? Nagbaba dahil nagbabakal o nagdakol na sa babakalo na bunoon? Yeah. At maski ako nagalas, dati baga, nag 420 430, sa iba. 400, dyan nag-range ang karning urig. Kasunod mo, nag 360 na sana dyan. 360, 380, 360. So, ang sabi, ngayon, nagbababa na ngayon. O baka, dahil sa dakul kitang nahiling na mga meat shop, mga, yung mga paratinda na banggina, dahil pa naubos, Papa John. Namahalan ng mga kababayan naubos na sa paipit, kaya dahil na nababakal sa mga karne, di ba? Ayan po, saro yan sa mga pinag-isip, ano na yung gibuon Gurano din nagbababa ini, nagbaba na nga ng konti, nagbaba na. Ilagom na lang ang mga sistema pa sa mga masunod na aldaw. Pero yun po yan talaga, ang pinakang na dali kita ng gusto kang ASF. Ito ang pinakang tuturo na rason kung tapos dinalidali pa kang may bahero, yun na po yan mga tuga ang sistema. But anyway, sabi nga sa siring ka na sitwasyon, at least nakabawi lamang sa mga racers na to, lalo sa mga backyards na talagang
suminaparmang ka ito ng grabing lapigot. Asing grabe man na pagbarato. Pagbarat kan mga nagababarakal. Di ba? Ning mga orig. Ibabarakal na sana. Pero ngunyan, mga to naka-demand siya ng presyo. Di ba? At least, ayos. Nakabawi lamang. Kaya na ng pag-isipan garo na dapat mapabarato yung mga feeds. Sana magkapag-manufacture na ng mga local feeds. Di ba? Tangani po na maiwasan na po yan na pagparamahal kaya ng mga pigbabakal po nindong mga karne. Tapos magkaratamang kamong sira. Iyan po, maabot na naman ng mga dagat na makusog. Ay sos. Yun naman ang mamahal. Di ba? Kaya dapat, araw itong mga naging programa, mga previous directors kang BIFAR, di ba? Na sa ibang mga areas, talagang pigpakusog ninda. Ito po na pag-ataman mga mga sira outside of itong dati nilang pinagdadakulaan na sa dagat asin sa salog, di ba? Sa sa mga containers, sa mga drums, di ba? And sa mga dating mga fish pens pinag-convert, tanganing dyan na sila mag-arataman mga tugang. Tangani na kung daing nadadakop mga tugang na sira ali sa dagat, ay di kita sa tabang. So mga sirang tabang, di ba? Dami na yan ngayon, no? Dakulang bagay po yan para po naman sa mga nang-aalaga ng tilapia. Ngunyan, sa kamsur, inain ang hito, digdi sa tuya, dahil pa masyado, no? Pero yung pinakamadali, ikutang padakulon, yung mga hito, o di, ang mga albayano, bako masyadong mahilig kaan. Sa kamsur, nakaistar ako duman ng pirama na taon, mga tugang ka na destino ko sa TV5 Naga, yan, duman sa gilid sa nakan San Francisco Church, Diyos Maria Joseph. Mamili ka kung anong gusto mo, may dinarang, may prenitos, iguaning tinawyuan, iguanin ginataan, asin iguaning sinabawan. Bahala ka sa buhay mo kung anong gusto mong mga hito, mga tugang. Yung man ang piko pa propaganda magdakul. Mas madali man talagang padakulaon yan. May nadarakula yan hanggang mga 30 kilos. Di ba? Asikaso kita sa pagkakan. Dahil lang po sa mga sistemang arog kayan, mga tugang, ang produksyon nagluluya, ay dapat na kitang mga ordinaryong mga tao makanood kiyan na magataman kita kayan, magpaturo kita dyan po sa nananauman sa ng mga similya, mga fingerlings, sa tuya po na BIFAR, samantalin na natin yan. Tangani po na madugangan taan sa tuyang pagkakan. Tayo na po yan ngunyan ang challenge sa gabos. Kung paano nindong ino-ino lamang po yan ng mga tugang na mga mga dapat niya itong gastusan sa kakarampot ngayon na na pinagtatawan pinagkakagastusan, di ba? Kaya po naman sa mga kababayan magsikap kita, nagreklamo sa abono, iproseso na po yan mga basura dahil tanawig para tao sa gobyerno, mahal ang pigagastos ang gobyerno mga tugang sa paghakot ka mga basura na pwede man sa nang palapaon dyan mga tugang sa tuya pong likod ka narong or pwede nga sa container sana magamit na pang fertilizer yan sa tuya po ng mga pigtatanom-tanom lamang. Kaya duman sa mga kabarangay ekonomiya nga ang fight, ekonomiya. July ngon yan, yun ang supon ngayon kan lean months, diba? Walang ani, diba? Hanggang mga lean months, August, July, August, diba? Yan ang pigsasabing mating-ating nga pare. Kaya pasiguro na po tabi, pasiguro. Dahil doon dito na i-implement do not spend your means. Do not spend beyond your means. Di ba? Huwag kang gagastos ng sobra sa iyong kinikita. Dapat yung doon ka lang sa level. Di ba? Huwag mo nang dagdagan utang mo. Tangani na dahil ka madipisilan. Di ba? Tanganing pag-abot kang oras, dahil kita magkabulbuhol
ning utang, di ba? Okay, mga tugang 11:32 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tukang balik po kita sa programa ng pong pagka-morning. Baka misis, Rikas Santo, doon na naman. Sarap-sarapan ang mga premyuhan. Kaya may nag-apot pa. 70 sentimos po ang rollback sa kada litro ng gasolina sa aga. Sa diesel, 10 sentimos. 80 sentimos sa kerosene. Kaya po yan, effective 6 o'clock in the morning tomorrow po yan, tabi. Pero hindi pa nababawi yung pong mga initaas kang inot. Maski nag-rollback na nin mga 2 pesos ka nakaagi,
Wala ipagilan. Talagang dahil pa kita nakakababa, nakakaabante, mga tugang talagang sige sa naman ang kunyan, sige sa naman ang iskusarta. Kaya ang pinakamaraykan kung suluman sana, asinara nararayo, maglunad na sana. Maglunad na sana ngayon. Lunadan na sana. Alright, mga tugang, dugang ito po ng istorya alin po dyan sa luwas. This time, mga tugang, ang lalaking pasiguro pirmi, nasa linya na. Joshua James Vino, good morning. Let's come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong 40, uminabot sa sobra 400,000 pesos. Ang iminalat, Sir Mar, na danyos kan insidente ninsulo ka nakaaging Sabadong hapon sa Purok 9, Barangay Tagas, Munisipyo, Daraga, Albay. Sa follow-up kan DCGB News sa Bureau of Fire Protection Daraga, partikular na kaulay ta si Senior Fire Officer 1, Jade Malto. Uminabot sa eksaktong kantidad na 426,975 pesos ang sinapar na danyos matapos ang nangyaring sulo nini. Wara man ni nairestrong nalugadan injuries sa nasabi ng insidente. Agad talagang wara ni naisalbar na mga gamit kung kaya uminabot sa sir na kantidad ang danyos kay ni. Sigun kay Senior Fire Officer 1 na Malto, ini na ang ika-13 na insidente ninsulo ang nairestro ng dadigdi sa Daraga, Albay para sa taon na 2025. Kung kaya tabi Sir Mar, sa informasyon man, so biktima, pamilya, kan sulo na ini, iyo nakikistar mo na ngunyan sa saindang kataning. Iko pa star tabi Sir Mar, mantang naginguwa man na kumbaga makarecover. Sa ngunyan, yaon manjaray na pagiromdom na talagan ang pagiging marikmat, maingat, pag-iwas sa sulo. Talagang dapat na pigirondom, tiga sa buhay niya to sa oral daw. Dahilan tako na nangyayari ang araw kayo ng insidente na susuluan, talagang numinsan na nauubos ang mga napupundar. Yan tabi Sir Mar, ang dagdag niya itong istorya. Salamat sa PYZ Enterprises. Ako po si Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga dugang na itong istorya yan. Abiso po yan sa mga kababayan ta. Ingat-ingat po kita, ha? Maski sabi nga ni Ken, ang fire protection, ang fire prevention, everyday yan. Hindi lang yan tuwing Marso. Di ba? Hindi lang tuwing Marso, kundi oral daw. Pasiguro kita pirmi. Yan ang pirming abiso kan sa tuya po ng mga friendship sa Bureau of Fire Protection. Uy, good morning. Diyan po sa mga amiga ta, sa Fire Marshal, mga tugang kang BFP Santo Domingo, si Senior Fire Officer 3, Madonna Rimpilyo. Sana next month, SF04 ka na, ma'am. Kaya tinyinti na dapat. Ayan, may markings na yung po na ambulance ay kang BFP na pigdunar kan local government unit during the incumbency ni former Mayor June Aguas na nag-celebrate sa iyang birthday ngunyan. Happy birthday Mayor June. Nahiling kuminar ka na BFP Santo Domingo, yung pong ambulance. At aram mo nindo yung BFP, kumbaga parang diverse na ang saindang ko niyan ang saindang trabaho. It's not only mga tugang pag buning kalayo, as in pag patanid sa mga tao na day mga sulo, mag-ingat sa sulo, kundi nyaw na sinda sa rescue and emergency response, mga tugang, gwapang mga medical response na didalagan minsan ang service ng didara, fire truck. Yan so pighagad ni ni Mamado, sa local government. Sana ngayon madunaran kami kay ambulansya o kung saan yung mga yahin sa gobyerno. Ayun, nahiling manggaro talaga kang kan LGU na talagang minarabas tulos ang sa tuya pong mga EMS,
kang VFP, kaya tinawang po ng ambulansya. Singon yan, ambulansya ng madalagan. Iyo. Alright. And buhay na din ang radio frequency ninda. Salamaton man sa Kabalikat Civicum sa pagtabang sa pagbugtak ng antena para makapagkomunikar ang sa tuya po na mga emergency responders diyan po sa sende po na na istasyon. Salamaton pong maray. Alright. Then, kasubagong aga, sabi ko nanibago ako dati-rati, yan ang mga oras sa 12:30, alauna, mga tugang, ang kasarabat-sabat ko dyan, buda kasurunod-sunod, mga truck. Padara ko lang pati. Minsan nakakumboy. Kasubago dai. Wala ng truck na nagdalaga na matanga. Dito pala, nailing ko, yung effectivity kang, kang executive order, ni Mayor ni Governor Noel Rosal, ang effectivity mga tugang sa petsa kung na rin niya mga tugang iniluwas ang nasambit na executive order first day of July 2025 in the province of Albay, Philippines. Pirmado. Diba? Iyo po yan sa mga kunyan. Pagbabawal, mga tugang, asin ang pagkriaran ng task force para iyo magbantay. Yung kanina may nakita ko, nakabantay doon sa padang. Di ba? Tanganin yung magsadol duman po sa mga kababayan na nagbabayular, mga tugang dyan sa ipinagpapautob ng mga sistema na dahi man magulpi sa tuya po ng mga kababayan na yun na po minasapar kang problema kapag inagyan na po ni mga darakulang mga truck. Tabata digdi sa tuya sa porsyon wala man digdining kunyan, wala man digding porsyon sa porsyon digdi, man digding way bridge. Kaya po nagkakaronot ang mga tinampo. Tapos reklamo ka magabayan na masing matanga. Parangkal na ngayon nag-aragya na yug-yug-yug ngaya garon na ngayon naglilinog gaya. Tapos ngayon ngayang mga uni ngayang mga tinampo mi garon nang sinapa ngayon ng kraser. Mga descriptions ninda. Ito siyempre barangay man sana. Di ba pigma ko man disenyo yan para duman agyang ki mga drakulaon talaga mga truck. Siyempre po talaga yan. Magkakasirinsilyo yan. At isang yan, iyon na po yan so kasimbagan. May pagbabawal na 6 o'clock ponsa ng alas 6 hanggang alas 6 ng Banggi. Pati sa quarry site. Dahil na dapat na aktibidad. Hanggang ito man talagad mga matanga na. Sige ang sapa kang ragatak na mga tugang kang sapa kang gapo, kang kraser. Dahil baga pag nilaog mo dyan ng gapo, matadig di sa tuya, gapo ang pigil ko Pag nilag sa kraser, pipiridaso na yan. May bulderito, may mga may mga iba-ibang klase mga tugang ng graba. Tapos may baybay. Iyon na yan mga tugang ang sistema. Maribok. Diyan mo sa mga lugar. Kaya nagreklamo mo sa mga kabarangay Dinahiling man po yan, mga tugang kan gobernador, kaya nagpalos ng executive order. Saka may ordinansa man na pinagbabasihan. Di ba? Kan 2016, di ba? May mga ordinansa na pinagbabasihan. Kaya naman po sa mga kababayan magkunyang sana kita. Pasiguro kita mga tugang kan mga bagay na dapat niya itong sunodon, tanganing di kita magkaigo ng problema. Tablaan makansilaran kita ng permiso. Sumunod sana sa dapat. Dapat magkwari duman sa harayo sa mga edipisyo o yung mga construction, yung kinonstruir ng mga diki, di ba? Mga pinaggibong mga diki. Tanganing po di magkaigo ng problema. Alright. Good morning po sa mga kababayan Papa Mar. Maraming salamat. Nandiyan ka na.
And maraming salamat din po kay VP Henry sa pag-take over sa tuya pong programa. Durante ka na wala po kita. Nagpasiguro kita kang buhay taman. Di, iyo po yan. Duman sa mga kabarangay, mga tugang, taud-taud dun sa nadata. Tiba damang mahirasa naman kita digdi sa probinsya kan Albay, kay itong baratong bagas. Tangani po na ano yan, maging ariglado kita. Alright. Di, Papa Mar, paano matatapos ang problema ta sa sigisan ng aksidenteng mga motorsiklo? Yan ang problema natin eh. Despite kan mga road safety seminar, napigpapautob mga tugang LTO, asing ka mga ano yan, kapartner na ahensya, padagos po manggiraray, basta nakakuha ng lisensya, sus Mariusip talaga. Kaya yan ang dapat na barbarantayan garo talaga, istriktuhan ng maray. Di ba? Istriktuhan ng maray. Kasubago, pag-agi kong mga 1:30 ito, ay nag-agi na ako dyan sa may party kang ano yan, o mga 1:15. Dyan sa may party kang Piñaranda, sa may PNR, o may pulis dyan na nakabantay, mga tugang na nagsisita duman sa mga, siguro mga buryong garong nagang daralagan. Di ba? At nga ni mga ano. Iyan po, sabi nga ni, mas kami mga libreng edukasyon sa tamang pagmaneho, asing kaaraman, sa mga existido mga leyes na kan-trapiko, may mga pasaway talaga na pag nakakuha ng student permit, nakakuha ng sub-professional, nakakuha na po ng professional driver's license, dahil ng ugali, nawara na sa tinurusin sa tamang asal na mga driver, as mga praktikal na kaaraman para maiwasan po aksidente o yung road crash. Patin eh. Nakakadamay pang iba. Dahil po nindo yan, mga alangano ng mga ano yan, mga tinampong overtikan. Di ba? Solid lane, igwang double yellow lane, maski sa tulay, mga overti kaya, yan, mga tugang, pag napasinla, yan po tabi ang problema. Ang problema yan, sunada damay, di ba? Sunada damay, kaya siguro strict enforcement naman. Kano bata, pag may checkpoint, natitipon sa sarong porsyon ng mga motorista. Kasi sabihon, taday minabalda dyan mga tugang sa checkpoint, may problema sila. Primero, so iba dahing lisensya, so iba dahing rehistro, so iba dahing kompletong ilaw, dahing brake light, dahing tail light, dahing headlight, dahing signal light. Ang pang signal light, so kamot o kaya subitis. Diba? Kaya pag may checkpoint na, purundok bago magabot checkpoint. May isa akong nairin na nag-checkpoint na grupo, nilakaw-lakawan pa siring sa inutan, dakulo na dakop. Nilakaw-lakawan pa inutan, dakulo na dakop. Ano, nakapurundo pala. Alright. Hello kay Joel Barameda. Good morning, Tabi. Yan. And good morning man sa mga taga San Pedro sa Bakakay. Yan. Belated happy fiesta kay Ate Nitz. Kay Kuya Pinoy. At kay classmate Noel. And sa iyang lalabs. Ayan, gano'n na sa Sambuanga po si classmate na Noela. Okay, di, mag-iring at tabi, tanganing di makadamay ki iba. Iyan ngayon tamang word, Papa Mar. Iyan mo po sistema ta, Ayan. Hello kay Sir Edwin Ribangaw. Ay, Sir Edwin, baka nagantabay katabi. Daran mo ako sa aga, kan sa kuyang vitamina, tanaubos sa stock ko. Actually, sarang simana na akong nakainom. Sarang simana na akong nakainom kan sa kuyang sa kuyang pang therapy. Baka lumumat. Watang marita dahil na kita pigtatamaan. Kaya itong pigmamati ita. Dahil po duman sa coco sap juice. Di ba? Lalo kung yung bagong ani na bagong pasteurized, talagang aba ng siram. Iyo, dahil pagparapalo yun, tanganing maging masarap. At saka, sa mga ka-farmers ta,
Ayan, pig-review na po sa CFIDP. Sana ma-review nyo ng gusto yan na talagang mapakinabangan kan mga kababayan. Dapat matapos na yung 5 taon na first local implementation ng CFIDP. Di iton pa sana nakinabang ng mga paraumatan ninyo. Diyan po sa programang iyan na 75 billion pesos out of the Coco Levy Fund. Ano nang nangyari ba? Di ba? Sana masusugan tulos yan. Ma-review tulos kang Malacanang yan. As in, po na bagon duman sa batas. Bagon po yan. As in, yung distribution dapat ng mga itong makina o kung ano pa man ang mga bagay na kaipuan ng mga farmers para maproseso yung sa indang mga produce, lalo yung mga coco fresca. Dahil napagparaparipisilan pa. Di ba? Ngani na mapaginabangan tulos. Iyo ba yan? Dati ang buhay ka mga paranyog. Naglalawom sa naman mga tugang dyan sa lokad. Ngunyan yan, iguana po nin mga iba-ibang produkto na poproseso out of the fresca technology. Di ba? Yung preskong coconut, pinoproseso na. Araw gayan. Yung tuba, yung coco sap juice. Di ba? Na yan, pag pinakalakaga mo, ng mga 10 to 15 minutes, yan, parang yung energy drink. Yeah? Pag pinalapot-lapot mo po yan, magiging siyang coco syrup. Diba? Pag pinalapot mo pa ng gusto, naging granules yan, coco sugar na. Diba? Coco sugar na. Gawa pa yung coco honey na pigapod. Diba? O kaya po naman sa mga kababayan ang nyug ay food. Huwag nating pamuring na pag nakitang bipalod sayang kang produkto po kayan, di ba? Kung kaito ngayon 45 days ka mo bago makaaning, ngunyan pwede na po tabi na oraldo ko may kita. Dahil po dyan sa kunyan. Dahil dyan sa pigapod niya to na ito pong pigapod niya to na mga coco sap, di ba? At so sabaw kanyo, pwedeng iproseso tabi tanganin bang ariglado. Yo. Alright, o paano mga kapatid? Ako scared na muna dito po sa programa. I hope na kami nakapaglingkod ng tapat at tama kunyang pong umaga. Diyan ng Lunes. Sa inyo ko po sa pangarang kabilog na tropa. Ako po si Mardila Deng Iba. Thank you for giving us company. Please stand by sa Bareta alas 12. Taud-taud lang po. Ubo ng anak?